Matapos ang sunod-sunod na pagkatalo ng mga Pinoy kontra sa mga Hapon sa bansang Japan, ay may dalawang matatapang na Pinoy pa ang dadayo para labanan ang mga undefeated at rising star ng mga Hapon. Ito ay sina General Castino alias Rambo ng Bohol na may record na 4 wins, 4 losses, 4 via knockout, at itong nakababatang kapatid ni Gio Santissima, ang undefeated na si Alex Santissima Jr. na may record na 8 wins, 0 loss, 2 via knockout. Gaya ng nakasanayan ay di basta-bastang kalaban na naman ang kanilang makakasagupa. Bukod sa pareho itong undefeated ay pareho pa itong knockout artist. Ito ay si Nakuta Kaneko na may record na 4 wins, 0 loss, 3 via knockout. Ito ang makakalaban ni Castino, habang si Subaru Murata naman ang makakalaban ni Santissima Jr. na may perfect record na 5 wins, 0 loss, 5 dito via knockout. Parehong 8 rounders ang kanilang magiging bakbakan at gagawin ito ngayong Sabado, March 2, 2024 sa Korakuen Hall, Tokyo, Japan. Alam natin na dihado agad ang ating mga pambato dahil bukod sa undefeated at knockout artist ang mga Hapon, ay gagawin pa ang laban sa mismong baluarte nila sa bansang Japan. Inaasahan agad ng karamihan na lalapain na naman itong mga Pinoy, gagawing pampataba lang sa kanilang mga kartada. Pero dahil sa mga negatibong pananaw, ay tila mas lalong magpupursigi pa itong ating mga boksingero. Gustong patunayan at ipakita na may palag din ang ating mga kababayan. Planong ipahiya ang mga Hapon sa sarili nilang bayan. Ito ang pangalawang laban ni General Castino sa bansang Japan. Una siyang lumaban taong 2023 kontra Ryoya Tsugawa, pero natalo si Castino kontra Hapon via TKO. Ito naman ang pinakaunang laban ni Alex Santissima sa labas ng Pinas at sa Japan pa. Habang itong mga Hapon ay parehong nakalaban na ng tigda-dalawang mga Pinoy at pareho din nilang tinudas at tinalo. Kayo mga pre, kakayanin kaya nila Castino at ng undefeated Pinoy na si Alex Santissima Jr. ang dalawang undefeated rising prospect ng Japan? Sabay-sabay muna nating balikan ang huling laban ni Alex Santissima Jr. dito sa Pinas kontra kay Renan Portes. Oh, dia saya ikut punya. Sama-sama ano na gagawin ng mga bata. Sign out. Basta sa amin sa likid. Siguro pa. Ay, gamit straight. Nani ako hindi. Hindi na nakaroon din. Ay! Patay. Ang out na rin sa alay o. Ano ba siya?
Patay na. Ayay. Asa mo? Ha? Tapay. Oh. Pwede. Bisa menunggu. Jatuh tak? Dua. And row number 5. In row number 6. In row number 7. Bronze eh? In bronze? And